Magandang hapon po mga kakabsat. Sobrang excited ako ngayon kasi magluluto kami ng isa sa pinaka-paborito kong ulam, inihaw na hito. Kasama ko ang anak ko. I-grill din niya yung hot dogs niya. Adda pay okra kun tarong. Intayon, agtuno tayon. Yun, saglit lang. Kakuha din ako ng kalamansi pang sausawan. Ayun. Ayun, pang sausawan natin. Ayan, pang taste test. Ang sarap ng okra. Ayun, nag-imas. Lipat natin yung talong. Diyan. Naalala ni Jax Boy, may marshmallow daw sa hotdog nung birthday niya. Kaya gusto niya ulit ang ganyan, yung may marshmallow. Jax Boy, kain na! Yeah. What? Oops, careful. Sarap. Thumbs up, thumbs down. Let me see. Yay! Masarap? Yum! Ang sarap ng hotdog na. Yan. Ayun, super ihaw. Yan. Ayos na natin lahat. Kakain tayo kamat style. Yan. Magkakamay tayo. Ayun. Ang sarap. Kain na. Pwede na. Anong mga sasawan natin pala? Okay. Okay. Ano to? Talong, kamates, tapos sibuyas. Yun lang. Tapos nilagyan ko ng Konting toyo. Ay, bogoong. Bagoong. Okay. Tapos, sausawan natin is kamatis, sibuyas, toyo, and then toyo, sili, kalamansi na mo. Ito, sa akin to. Paborito ko yan. Tapos, ito, side natin. Last time, sinabi nila kung na partneran mo daw yung kamatis na itlog malat. So, Itlog malat. Itlog malat, kamatis. Ang sarap. Pwede na. Yan. Wow, ang taba. Ang laki. Ang taba ng hito. Ang init daw. Yan. Sasaw mo dyan. Mag-ingat ka, nalagyan ko ng sili. Oh. Gusto ko yung tiyan. Oh my gosh. Grabe. Pwede. Try ko nga. Ah! Nalaglag. Naglag pa. Oh my gosh. Parang nasa Pinas lang. Ang sarap. Try mo tong ano. Oo, sige. Grabe. Ano ba? Para na naman ka nasa Pinas nito ah. Ang taba pa yung hito. Malaki. Oh man. I think isa sa pinaka-paborito kong ulam to. Sausaw. Kanin. Grabe. Ito gusto ko sa okra, yung crunchy pa. Oo nga yung okra. Sarap isawsaw. May okra, may hito. May gulay. Walang kulang. May isda. Masaya na ako. Talaga. Mag-ingat ka, lab, may tinig din ka ginala. Oo. Ako to.
Naalala mo dati sa sa probinsya, kayang-kaya mong kainin isang buong isang buong hito, Isang kayang-kaya buong ni hito Kuya sa Jeff. akin. Binibili ko fresh. Tapos iniihaw nila sa palengke. Ginigigrill. Diba? Try mo itong chan. Ito, try mo to yung may fat. Wow, yung chan. Parang butter lang. Grabe. Ano ba? Wala yung balat. Saglit. Wow. Talaga. Nakalimutan natin yung oyster natin, tsaka Kahit ito lang sa akin. itlog maalat. Sapat na. Kasi madry ka. Mamaya. Nasasarapan ako sa okra. Thank you. Wow. Tama din yung anghang ng sausawan. Parang mang inasal nito. Ang sarap. Grabe, ang bilis ko kumain pala. Hindi ka dinalat ang gutom. Ayan. Halatang halata. Kalahating isda down. Nakakalahati na. Ayan mo yung sarap. Try ko yung tarong. Talong. Super smoky yung lasa. Yung talong. Diba ang tamis? Kasama ng kamatis. Supposed to be kakain si Jax kasama namin at si Jiro. Wala na, nauna na sila. Nauna na sila kumain. Nung naluto na yung hotdog, kumain na. Masarap din ang kamatis. Wow. Lahat na. Masarap. The best talaga yung mga sausawan ni Jess. Simple lang. Toyo, kalamansi lang, sili, dami. Diba? Ito masarap. Masarap yung mga kamatis ito. Ano meron? Bagoong, sibuyas. Sibuyas at ano lang. Talong. Talong, yung inihaw mo ng talong kanina. Pwede. Diba? Yan lang mga ulam-ulam dati sa bukid. Pag wala pa yung nagbabaon sa'yo, gutom ka na, basta may kanin ka. Kanin, asin, okay na yan. Kuha ka lang dun ng kamatis, sibuyas. Ganyan ang buhay bukid. Pwede na. I think mabubuhay naman ako sa ganyan. Di ba? Kaya mo na nga eh. Ay, hindi ka natin na-try ito. Ako na lang. Sobrang busog na ako. Hindi ko na kaya. Ang lalaki. Panoorin na lang kita. Pumunta ko sa HEB kanina, nakita ko fresh. Tinatanggal nila talaga sa shell. Oo. Masarap? Ang taba. Hindi ko kaya. Grabe. Naku, ang sarap. I think sa akin yung isang kalahati ng hito. Grabe. Kain ako ng kain parang halimaw lang. Ano ba? Alis. This. Kamatis. Ang sarap yung kamatis. Nagiging maanghang na yung sausawan. For sale na eh. Maraming salamat po sa panonood. Busog na kami, hindi na kaya. Mag-comment down below kayo kung ano pa yung mga namimiss nyong pagkain na kinakain sa bukid. And tingnan namin kung may mahanap kami dito sa para sa susunod na video namin. Maraming salamat po. Ingat po kayo. Hulaan nyo kung ano ang gagawin ko dito. Maraming salamat po.